Wait, saan mo natin yung ilaw? This one time pinrest ko siya. Emergency pala siya. So, nag-alarm. 제가 맞았어요. 여기 에너지 스토브 잘못 누르는 거. Non-stop. Heater and aircon. So, today mainit. So, yan. Pulsar. This is my adapter power bank. Super nice din ito. Anchor. Calculator. Kasi pwede ko compute ako ng mga receipts. Pulsar. Thank you so much, Pulsar. Secret Lab. May Secret Lab chair. Actually, gusto nila akong sendan ni TS ng Secret Lab table. But, hindi ko pa kasi sure last time if kakasya siya. So, wala pa akong PC. Laptop ko muna. And, look how nice this is. I'm a fan of Bruce Lee since bata ako. And, kaya ito yung kinuha ko. But, yan. Look. I'll show you. Ta-da! So nice. And, ito yung, tinanggal ko muna yung case ko. Yung bare case ko. This one, super good din. Kasi, pag nagbi-meeting ako, and, nagbi-meeting ako, or may kausap ako sa phone, so dito ko lang siya ina-attach yung phone. And, yan. iPad ko. Then, binili ko lang din to. Yan, lights. Na hindi ko pa rin nagagamit for streaming yan or pag nag-vlog ako ng skincare whatsoever. Ito nakuha namin sa arcade. Extra phone. Hindi ko rin nagagamit kasi madalas walang battery. And this is my office stuffs. Extra speaker. Binili ko lang din yun. Kasi pag mag-isa ako dito, nagsa-sound trip ako. So, look how cute mga stuffs. This is a scotch tape. Mukha siyang I forgot anong tawag dun sa food na yun. This is a cutter. Oh, look. Pakaganda nitong post-it na to. Ang daming cute na stuffs sa Korea, kaya ang hirap magtipid. And of course, ayan, clips, pins, or whatsoever. Glue, paste. And then, oh, look. Napaka-classy stapler na nabili ko. Super nice. And, of course, SSD ko. Scissors, cutter. Mga wire na to. Yeah. So, this is my working area for now. Hindi siya gaming area kasi nga wala akong malaro sa kanya. Bawal masyado maglaro sa Mac. Maarte yung Mac. This is M2. MacBook Air M2 na siya. So, mas maarte na siya. And this is my bed. So, blackout curtains din siya. And, favorite ko to kasi pag gabi, ang ganda ng view. Again. Basta maganda yung light sa gabi. Try ko mamaya magpakita sa inyo. So, wait, kabit muna natin ito here. So, yan. Ganyan siya. Ganyan yung lights ko at night. So, super chill lang. Excuse yung mga wire. Hindi ako marunong mag-fix ng wire. I tried my best. Pero ang dami ko talaga sinasaksak. That's my bed. And take note, sa Korea, ganito yung cover nila. Ewan ko kung bakit. Ayan, kaya ganyan din siya. Patong lang siya. And same thing, may lights din siya dito. And USB port. Ayan. Look. Ta-dan! It's like that. So, sa halip na may lampshade ko. Pero hindi ko na siya nagagamit kasi natatakot ako. At USB, baka sumabog. And, yan. Nag-request ako nito. Well, ako lang naman lahat naglagay yan. Pero, thank you pa din kasi pinayagan din ako mayroong vanity table. Yan yung bags ko. Thank you again, Duhun, for bringing this one sa Korea. Madami pa akong bags in PH, but I can't bring them all here. So, that's, yung iba dito ko na rin binili. Pero, punin ko naman siguro yun. I'm going to start buying bags in Korea. Charot. Pero hindi ko alam kung paano ko ibabalik sa PH.
So, yan. This one, skincare. More on toner. Skincare din. Next time ko na rin yan pakita. Makeup. And then, more skincare na hindi ko pa nagagamit. And a trash bin. Mini trash bin. And ito yung mga gadgets. Yan. Ito yung Pulsar. BT ba yung prototype? Kalimutan ko. And, yep. Ito pala yung perfume ko. Yung bang perfume nasa PH. But, I'm going to buy more. Depende sa mood ko. Hi, self! Oh my gosh, my hair. So, yep. That's my unit. Oh, I forgot. May cabinets. Di pala. Built-in cabinets. But, so good. Again. Look this one. Wala pa akong gamit dito and hanger. Ito yung vitamin D3. Super good. Dito, I don't know, accessories or whatsoever, panties, bra, undies. I have no idea. And one more cabinet. Yung mga stuffs ko. Ang dami naming gadget. Ang dami kong gadget na napalalunan dun sa arcade. Right? Sa arcade. Hindi pa namin na-open. I have this. Nasuha ko rin doon. I have this. Yung hindi ko na gagamit. Open pa. My God. So, yan. And then, we have this part. I don't have much clothes. Andun pa lahat sa bootcamp. Ito kong mga clothes. Ito hindi ko pwede buksan kasi mga undies na yun. So, I think that's all. Really nice. Oh, I bought this one also. Super nice. Super nice. Watching again, guys. I hope nag-enjoy kayo. And let me know if meron kayo mga gusto pang request vlog soon. And I'll try to vlog later with the boys. Kasi medyo busy sila right now. And that's all. Hope to see you again. Bye! Secret. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. 안녕하세요. 안녕하세요. Junon Jeremy입니다. Tens. Tapos, bibili ka lang. Tens. Sige, gagawin mo lang yung ano. Tens. Scan QR lang. Ikaw ba yung tens? Paano ako naging tense? Ako si Jeremy. J. Remy. Ganda zoom out oh. Yan yung next pang vlog mo. Yung vlog ba yan? Live vlog. Ay, ano na yun eh. High tech. Hey! Kasi parang naka-zoom out na siya oh. So parang kahit relax lang kamay mo. Ano? Parang Mas malaki screen eh. malaki na yung screen. Hindi GI, sobrang liit na screen eh. No? Kailangan naka-max ka, no? Oo, yan. Kahit chill lang. Hindi ako nagdikit niya na. Ganyan na yung kanina pagdating. Meron doon kasi yung tag. Time check, 11:11. May kawit. Sana mag-champion kami at saka majors. Ganda ng kulay ng buko dyan, oh. Mainit. Round 2.
no, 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 no.